mga animal yo. Manguli na yo. Bye bye bro. Sige. Amping lang kayo dito. Wala po tayo. So, Ikaw na kayo dito. Unay tigunit sa wang itlog. ako. Hindi. So, makikilpis ako sa akong crush dito sa unahan. You are the beat in my heart. Bruh. We are apart. Ramang ako mag-date, ramang ako galit ito. Dako na galing te. Wala pa lagi ba yan ito? I-upload ko sa YouTube te. Ito din mo dito, short. Basta naka-shout out yung mga minamahal diya. Shout out. Shout out ako mga pogi ha. Single ba siya ate? Single pa ko. Sana all. Nagkakapoksibo. What? Ginagawa mo. Gustusan mo te. Dili pa yan. Joke naman. Nasaan yung sibo? Ambot. Ikaw ang bastos. Ikaw ang bastos ang gunahuna. Kaya ako ngayon makita ko sibo. Wala ko naging mo nung isa. Saan na sipo dito eh? Ano kung dapat lang ang kanang sudlanan? Oh, ano? Ikaw ang bastos ha. Dili ako. TikTok. Come on. Ayy. Come on. Sige te. Balik ako mas. Tagsing ko. Ito mas bro. Ha? Selfie. Paano ba mga? You are the beat in my heart. Grabe na. Matag na. Bruh. Filter. Wala ko ba? Bilang ko. Sige, hindi ako batang filter. Bate mo na filter. Ayun na filteran. Bitaw, hindi ko na Ano filter. ba pinuhod? When I look in your eyes, I believe my life is complete. 'Cause it's you, my love. Ginagawa mo. Video pa na siya. Ay, dito. Ano nga sa'yo? Ginagawa mo. Igata na. Ay, Iya. sinabon na siya. Haggard kasi siya. Ang gagigog na may pagkuhan na ro. Ay, batang tog filter. Mas. Ngay, mas na itom. Lock, nag-8. Ano lang, doon ka, Malboro. Punta na siya nga mas. Ako na lang, ganahan ba ni kay. Makita mo ganun ka, pagka gapa na tayo. Ay! Wapo daw. Pila? Bahala na kan. Pag pila ka na siya. 5. 5. Pag doon ka Malboro.